Curang kita. Sama na. Guys, kaya natin yung raro. Sino mang gano'n? Peng. Kaya nang bubong yun, hindi natin lalagyan mo. Malamig naman. Hello guys! Membras yan. Picture kayo. Driver mo, tagawag pa? Yes, guys. Okay, next time yun. Yung pinupunta natin sa Bolinao, halos wala na raw grabe ka. Dati tayo lang. Sa nagulang ko yung dapat ito. Pagkakaroon mo siya ng pagkakaroon mo na sa naging mo ay lahat ng mga sa pwede ka magigilagay ng ito. Pagkakaroon mo ito hindi na natin rin mga tulisan din lang ito. Tapos sa kayo nagdaan. Yan, pasar yan lang, pasar. Diyan lang, pasar.